So for today's video, solve tayo ng dynamics. So ito yung QA number 3. So ito yung number 1. Sabi rito, the 300 pounds block as shown in the figure rests upon a level plane for which the coefficient of kinetic friction is 0.20. So find the velocity daw of the block after it moves 80 feet starting from rest. So iyaani muna natin yung imay-imayin muna natin. So ito daw yung block na meron siyang weight na 300 pounds, somatic weight na yan. Hindi siya mass. Bakit? Kasi alam natin na ang um, pounds na ginagamit natin when it comes sa deformable. So, ang pounds, di ba? Meron din tayong stress na pounds PSI. Yan yung unit. Ibig sabihin yan, pounds per square inch. Yan. So, ibig sabihin, itong nasa numerator is naka-force over yung area. So, force na tong pounds. So, ibig sabihin, that's weight downward. So, ibig sabihin, kung may weight, meron din tayong, so, drawing muna natin. So, ito yung downward, 300 pounds na weight. And syempre, kung may weight, meron ding normal force. So, dahil standard lang naman, ano naman siya, hindi man siya naka-incline surface. Then, meron tayong 100 pounds. Tapos may angle na 30 degree. Ano pa ba meron? Meron tayong kinetic friction. So, may kinetic friction tayo dyan. So, ang mu natin is 0.20. Yan. So, ngayon, ano pa bang kulang? So, meron pa ba? So, sabi kasi dito, find the velocity of the block after it moves 80 feet starting from rest. So, ibig sabihin, from dito, aabot siya dyan. So, pag ganyan yung direction ng niya, pag move niya. So, ibig sabihin, from 0 to 80 feet. So, ang distance na to is 80 feet. So, sabi niya, starting from rest. So, ibig sabihin, from a velocity of 0. So, tinatanong, ano yung final velocity? So, yan yung hinahanap. So, para mahanap yan, so, titingnan muna natin mga given. So, mga given, meron tayong weight na 300 pounds. Meron tayong initial velocity, 0 meter per second. Yan. So, kung papansin mo rito, naka-pounds siya. Tapos, ano pa ba? Yung naka-feet. Tapos, ayan. So, sabi dito, kung papansin nyo, meron din tayong distance na 80 feet. Yan. So, kung feet to, kasi ang gagawin dyan kung naka-pounds to, tapos feet, ang magandang gamitin natin dyan is feet per second na para hindi masyadong yung dito conversion, hindi na maguluhan. So, gagawin natin ngayon, so anong relationship pwede natin manay dyan? Meron din tayong mu. Meron tayong mu which is kinetic coefficient at 0.20. So dito pa lang basta may distance and meron ding force. Yun? Force. May force tayo na force applied, that's 100 pounds. So hindi ko pa ini-include dyan yung angle niya. So ngayon, kung meron tayong force and meron din distance, ano yun? Work. Diba ang work is force times distance. So, dito kasi sa QA3, tatlo lang yung topic. It's either conservation of momentum. Yan. So, dito, ang formula lang naman, that's M1 plus M2. Yan. Ay, mali. So, momentum pala siya. Ang momentum kasi is MB. So, ibig sabihin, M1B1 plus M2B2 equal sa yung final. So, M1B1 prime plus M2B2 prime. So, ngayon, itong prime kasi that's final lang. So, itong mga walang prime, that's initial. Initial velocity ng 1, initial velocity ng 2. So, ngayon, ginagamit lang natin yan kapag
may dalawang object na nag-collide. Yan. Kasi meron tayo dyang mass 1, mass 2. So, applicable to. Pag isa lang yan, so hindi siya applicable. So, what if, so ano pa isa? Meron din na tinatawag na impulse momentum. Impulse momentum theorem. Sa impulse momentum, ito impulse, nanggaling lang kasi yan sa second law of motion, which is yung law of acceleration, or force equals to mass times the acceleration. So dito, alam natin na ang acceleration is equals to change of velocity with respect to time t. So F is equals to mass times the change in velocity with respect to time t. Cross multiply, F times the change in t is equals to mass times the change in velocity. So ibig sabihin, change in velocity can be written as P final minus B initial. So ito kasi, that is the impulse. Impulse or I. Ito namang MB, that's yung sinabi ko kanina, yung momentum. Momentum P. Yan. So ngayon, para maano na ngayon natin to, so yun yung formula. Ginagamit lang itong impulse momentum kapag meron kang time, ang hinahanap mo is time, or di kaya force. Ganito yan eh. Kapag given yung time, tapos hinahanap yung force, pwede to. Pero kapag given yung force, tapos hinahanap yung time, pwede rin to. Pero kapag given yung force, ang hinahanap is distance, dun tayo sa isa pa. Ano naman yun? That is yung work energy theorem. Work, so tatlo lang yan. Work energy. So work energy means equal tong dalawa. Ano ba yung work? Work is equals to energy. Anong energy? That's the change in kinetic energy. So kinetic energy stands equal sa 1/2 mv squared. So dahil change to, change in velocity lang naman yan. Then equal siya saan? Sa work. Ano yung work? Force times the distance. So yan lang yun. Ang force is a net force. Means the summation of forces x equal times d equal sa 1/2 m times change in velocity squared. So parang dito kasi bukod dyan, yan, bis na ganyan ang gawin mo. Dito kasi, meron tayong tinatawag na positive work and negative work. Yan. So pag negative, syempre, minus yung ano. So magandang gawin dyan, ganito na yung final na formula ng work energy mo. PW para sa positive work minus the negative work equals sa 1/2 m times the change in velocity squared. So yan, yung formula ng work energy theorem. So kukunin mo lang muna yung mga work na include sa positive, negative, kapag ano naman, sa negative work. Then, yan, kunin mo na iba. Given naman na to. So, ang mass, di ba, weight is equals to mass times the gravity. Yan. So, ibig sabihin, we can say that mass is also equal to weight over the gravity. So, magkaiba ang work sa weight. So, ganun. So, pwede natin siya i-substitute dito. So, panibagong formula. So, what if dito, apply natin dito. So, meron tayong given na distance. Meron tayong force. Pero ang hinahanap natin is yung final velocity. So, kung may force, combination ng force and distance, ano pwede natin gamitin? Yun yung may work. Kasi ang work is force times the distance. So, kung ito, that's PS, PW minus PS. NW equals 1/2 M times change in velocity squared. So, ngayon, dito sa part na to, 1/2 M, ito diba ang B, change velocity, that is B2 squared minus B1 squared. Kasi ang change means yung final minus yung initial. So ngayon, hahanapin na lang natin to. So paano mahanap yan? Tingin ka ngayon dito. Lahat ng mga nasa positive work, yun yung ano bang rules pag positive work? Kapag positive work, ang direction ng force is same lang sa distance. Kaya nilagyan ko ng direction to kasi hindi pala siya distance. Ano siya? Displacement ang tawag niyan. So pag sinabi natin displacement, that is vector quantity.
Kapag distance, nineneglect yung direction. So ngayon, this is the displacement, this is the force. So kapag same sila ng direction, that's positive. So kapag negative work naman, opposite. So kung pag ganito yung move ng ng object, so that's the displacement. Pero pag ganito naman yung force applied, o kahit anong force, means that's negative work. So paano naman kapag zero? Masasabi mo lang zero yung work kapag yung direction ng is perpendicular sa displacement. Ito yung displacement, ito yung force. Pwede rin pa ganyan. Kahit ano. So ngayon, dito kung papansin mo, kung pupunta tayo sa positive work, ano mga positive dito? So kung papansin nyo, madaming force dyan. So meron tayong kinetic friction, meron tayong force applied 100 pounds, and meron din tayong weight. So papansin mo rito, ang applicable lang ito para sa positive. So ibig sabihin, pagdating sa positive work, ang gagamitin natin is yung force applied multiplied, di ba ang work is force times distance. So ang force natin is force applied, ang distance natin is I mean yung displacement natin, ayan. So ang direction niya pa ganun, ang direction niya pa ganun. So positive. So para makuha natin yung direction na pa ganun, dahil may angle to, ano yan? That is force times yung cosine 30. Diba? So, makukuha natin yung force with respect sa x-axis. So, yun kasi init. Diba? So, paano naman kapag negative? Negative, yun yung sabi ko, yung opposite sa direction ng displacement. So, kung pag ganito yung displacement, kailangan opposite pag ganun. Ano yun? Ito. So, ito ang gagamitin natin. So, pagdating sa negative work, that is yung kinetic friction times the displacement. Yan. So, meron tayong negative work. So, eto para paano naman tong weight? So, hindi natin siya ma-apply kasi dahil siya perpendicular, diba kung pag ganito yung weight, pag ganito displacement, that's 90 degree, 0. So, ibig sabihin, pag sinama natin siya dun sa summation ng forces, summation ng work, wala lang din siyang ambag, 0 lang din. Diba? Kasi 0 yan eh. So, ganun. So, ngayon, pag sinubstitute natin siya rito, ano na siya? Ano yung positive work? Force applied times the cosine 30 degrees times the displacement 80 feet. Then, minus natin sa negative work. Ano yung negative work? Negative work, that is yung opposite. So, minus of k times the displacement 80 feet equal to 1/2 mass. So, dahil wala tayong mass, ang given is weight, gagamitin natin yung substitution natin na kapag mass is equals to weight over gravity. So, weight over gravity. So, times the velocity kasi mass and velocity squared. So, that's B2 squared minus B1 squared. So, ang B1 natin, alam natin na that is 0. Kasi starting from rest. So, cancel na yan. Matitira lang is B2 squared. So, ano yung sa gravity? Kung papansin nyo, that's 80 feet. So, mag-focus ka sa unit. Kasi sa gravity may dalawa. Meron tayong 9.81 meter per second squared. And meron din tayong 32.2 feet per second squared. So, kung papansin mo, anong applicable dito sa problem? That is 32.2 feet per second kasi meron tayong feet na displacement. So, para sa force applied, given naman na sa kinetic friction, di ba ang kinetic friction is mu of k times n. So, kailangan pa natin yung n kasi ito given na eh. Ito siya. So, para mahanap yung n, magsa-summation forces tayo ng y equals 0. So, upward positive. So, ang upward natin n, tapos meron tayong downward na 300, tapos meron pa tayong slope, may upward pa. Kasi upward yan, di ba? So, para makuha yan, that is, so kailangan mo natin n
Tapos plus natin ito upward, Fy or F, ano yan, sine 30 degrees. So ngayon, Fa pala. So ngayon, equal siya saan? Downward na 300 pounds. So, N is equals to, itong Fa given naman na 100. So 300 minus 100 sine 30. Yan. So, yan yung N mo. Substitute mo lang dito. Saan yan? Substitute mo lang dito sa, eto pala. Multiply mo pa sa mu sub k. So, subukan natin. Yan. So, nira-write ko. So, para sa positive work, meron tayong Fa, which is 100. Yan. Tapos ngayon, cosine 30 times 80 minus 0.2, which is ito yon yung friction, diba? So, meron siyang, pag sinubstitute natin to dito, magiging mu sub k 0.2 times yung n. Ano tong n natin? Yung nakuha natin dito sa summation forces y. 300 minus 100 sin 30 times yung 80 feet ulit. Kasi force times displacement, 80. So, equal siya saan? So, 1/2 times yung mass. Ang mass natin is yung weight over g. So, 300 over 32.2 multiplied by, eto natanggal na to, natira na yung B2 squared. So, ibig sabihin, matitira na lang is B2. So, pag natin yan, it's either manipulate nyo na lang or i-shift solve nyo. So, para mas mabilis, shift solve ko na lang. Yan. So, ang lumabas is 25 point, yan, medyo malabo lang. 25.0721, ganun. So, nakadepende kung ilang decimal point. So, yan. Yan. So, let's say yan yung final answer. So, meron pa kasing B na tanong. If yung 100 pounds to force is removed, how much farther will it travel? So, ibig sabihin, pag natanggal to, gaano kalayo na daw yung matatravel niyan. So, yeah, inaasam pa rin natin na gaano yung tatravel niyan. So, ngayon, parang ang assumption na lang natin dyan, ganyan na lang. May weight na lang, which is W, 300 pounds. Tapos merong normal force. Tapos merong friction. That is mu of S. Mu of K. Pero meron pa rin tayong distance. Yan. So, anong distance niya? So, ngayon dito, baka magtaka kayo. Paano siya gagalaw kung yan lang yung force? So, yung kasi dyan is i-assume natin na ang velocity na nitong box is gumagalaw na siya. So, from initial, yan. Kung mapapansin mo kasi sabi, how much farther? So, ibig sabihin, may possibility na huminto siya. Diba? Kasi wala nang force eh. Wala nang tumutulak. So, ibig sabihin, kung umaandar na siya ng part na yan, ngayon, dahil tinanggal na tong 100 pound, pabagal na yan ng pabagal. Kasi ito yung nagpapabilis dyan, yung 100 pounds. So, from initial velocity, ano yung initial velocity natin? Yun yung velocity final velocity na nakuha natin dito nung may tulak pa. Nung may tinutulak pa, may nagtutulak pa. So, dahil wala na, syempre, pahinto yan ng pahinto. So, ibig sabihin, that's 25.071 ano ba yung nakalagay doon? So, yan na yun. Ngayon, ang tinatanong? Ano yung final velocity? That is 0. Bakit? Kasi nga, hihinto siya dyan. Dahil meron tayong friction, which is nagpapabagal dun sa takbo ng box. So, ang tinatanong, how much farther? So, that's the distance. So, ngayon, kung distance ang hinahanap, so, pwede pa rin natin gamitin yung work na problem. Kasi hindi naman time ang hinahanap. So, ngayon, hindi tayo gagamit ng impulse momentum theorem. Rather, ganun din sa yung conservation of momentum. So, dito, ganun sa yung formula, PW minus NW equals sa 1/2 mb squared. Change yung bilang. Ang may iba lang dito, di ba ito yung B2 minus B1 squared. Ang may iba lang dito, yung B2 tsaka B1. So, ang B2 magiging 0 na. Ang B1 magiging
yung nakuha natin. So, pagdating naman sa mass, given pa rin, same pa rin siya. So, magiging weight over G. So, that is, anong gagamitin natin sa G? That's 32.2. Same pa rin. Yung weight, that's 300 pounds. So, paano naman pagdating sa So, 1/2. Yan. So, ngayon, paano naman dito? So, ngayon, kung papansin nyo, wala na tayong displacement. So, ibig sabihin, gagawin na natin dyan, ano yung P? Same pa rin. Kung papansin nyo rito, ito na yung natin Sabi natin, pag positive work, yun yung same ng direction. So, kung pag ganito yung direction, ay displacement, pag ganyan yung displacement, sa tingin mo may force dyan na same ng direction niya, wala. So, ibig sabihin, pagdating dito, ang work sa positive work is 0. So, 0 minus yung NW. So, ano yung NW? Yun yung opposite ng direction ng displacement. Ito yung friction. So, hindi naman tinanggal yung friction. So, balik na tayo dyan. Ano yung friction? That's mu sub K times N. So, may N tayo paano makuha yung N dito? Iba na kasi yung N dito. Kasi dito may upward pa. Dito wala na. So, we can say through summation forces ng Y, upward positive, ang N is equal na lang sa 300 pounds. Kasi yun na lang naman yung yung equal ng N. So, substitute natin dito mu sub K. Ano yung mu sub K? That is 0.2. Same pa rin. Times N at 300. So, this is a force, di ba? Friction. So, mu sub K times N. So, friction times the displacement, that is work. So, kailangan lang natin mag-multiply ng D. So, yan yung natin dito. So, bali, ang pinaka, dyan, is, di ba, dahil walang work, 0, sa positive, N is mu sub K, 0.2 times yung 300, times yung, yung displacement na D. Equal ngayon sa 1/2, ito, tapos na tayo sa negative work. So, ito yun, di ba? Equal na ngayon yan dito. 1/2 M, ano yung M? 1/2 M, that's W over G. That is 300 over 32.2. Multiplied by B. So, ang B natin will be negative kasi kung papansin nyo rito. So, sige, sulat ko na lang ulit. B2 squared minus B1 squared. Ang B2 kasi yun yung final, ang B1 yun yung initial. Ang initial natin yun yung 25. Discuss ko kanina. Ang B2 yun yung final, which is sa dulo, hihinto siya. So, that's 0. So, 0 na to. Ibig sabihin, magiging negative to. So, ang mawawala, ang unknown na lang is yung distance. So, pag dinivide natin yan, makukuha natin yung distance, di ba? So, kung mapapansin yung negative to, then negative din to, so magiging positive. Pinakasagot, 1/2, that's 0.5, multiplied by 300 over 32.2 times yung B, eto negative yan, di ba? So, ang B initial natin is 25.07165. So, ito naka-squared. So, hindi included yung negative So, divided by, dinivide ko na nito. Negative 0.2 times yung 300. So, yun yung distance na lalabas. Cancel to, magiging positive. So, ang lumabas is 48.80. So, ang distance natin, ay displacement kapag wala ng force is 48.80. Anong rules natin sa rounding up and rounding down? And kapag rounding up, kailangan ang preceded value is 5, ang preceded value is greater than 5. Kapag equal sa 5, yan, gagawin mo lang meron yan kapag greater than 5 plus 1. Kapag equal sa 5, ang increasing mo is even number sa pagkakalam ko. Pero sa rounding down, kailangan ang preceded value mo is 0. So dahil 80 to, magiging 48.70. Kaya ganyan siya nakuha.
So, ngayon, ganyan siya, final answer.